Welcome back mga kabayan sa aking channel. Gusto na po kayo. Ito po, naglalakad-lakad po ako ngayon dito sa Riverbank Center patungong River Park po. Papunta na po ng Kalumpang, Marikina City. Ayan. Marami rin pong mga nagbabike, nagja-jogging, lalakad-lakad. Kasama ko po kayo sa aking walking tour. Tara na mga kabayan. Tabing ilog. Medyo na-board po ako sa bahay kaya sabi ko maglakad-lakad na. Dapat kaninang umaga ho kaya lang medyo na-late tayo ng gising. Inatake na naman ng insomnia. Samahan niyo po ako sa aking paglalakad ng kabayan. Good morning, good evening, at good afternoon po. All over the world. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po marami pong naglilinis dito ngayon. Marami din naglalak. Saan ay oo nga. May mga kasabay ko po. Isang family po sila. Nakadlakad din sila. Pero di po ako nagtitinda dito sa tabi-tabi. Pag nauhaw ka, nagutom. Sensya na po yung sa tunog, medyo may nagka-construct po sa kabila. Nagtitinda. Let's go! Hi po sa aking mga loyal subscribers, silent viewers. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. Siguro po busy po kayo sa bahay, sa inyong work. At yung iba mga pagod po, kararating na sa trabaho. Para na mga kabayan, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. At maalis ang inyong mga stress. Yan, medyo malilim po dito. Hindi na amin natin yan. Pumunta tayong Laguna. Sabi na wala. Mga kakaibigan, naglalakad-lakad ho. Yung iba po, galing pa po sa iba't ibang lugar.
Bikers po. Bike riders. Shout out po pala kay Kuya Flat. Bikers. Yata yun. Nag-vlog siya one time sa May Tuwason. Bibili po ako ng sibuyas. Hindi nagpakilala po ako, din ako nahiya. Thank you po. Pag-follow din sa akin sa aking FB page. Hi din po sa mga bago ko pong friends sa aking FB page. Sila Miss Aisa. Huwag na lang dyan, Trayo. At marami pong iba. Sir Aldous TV. Nagalaw. Shout out po. Team Puso po. Nakikita niyo po meron silang mga at ibang ginawa sa simula. Tsaka animals po. Hi po. Naka-front cam. Kasama pa kami sa vlog na. Naka-front po. Mamaya, pagbalik. Nakatuloy yung kuha. Donna Bicolana po. Donna Bicolana. Nakatuloy yung kuha. Ano? Be! Huwag mo lang huwag mo lang ano eh. May bumati po sa akin kila Kuya. Ano po sa kabila naman tayo. Oops. Lalo po sa umaga, maganda po ritong maglakad-lakad, mag-jogging. Last time po yung sa vlog ko, yung sinabi ko sa inyo na tayo po vlog ako na nag-jogging. Hindi ko po kasi dala yung cellphone ko kasi magja-jogging nga po ako. Medyo malilim na ng konti. Ayan po. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mga kabayan, paki-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Donna Bicolana, at sa aking FB page, Donna Bicolana rin po. Donna Space Bicolana. Hi po sa mga kabubukas lang ng kanilang cellphone, ng kanilang TV. Donna Bicolana po. Paki-add na lang po sa inyong FB page and then sa YouTube. Samahan niyo po ako sa aking walking tour. Maganda po ito sa katawan. Babawas tayo ng taba. Ayan po, taba. Sana lumiit-liit na po. Ayan. Ako dito ang nagtabo. Mga inano nila, ang bagyong paing sa ilog. May kino-construct doon.
Dami pong punong kawayan dito. Pero pag Sunday, ano po dito, dami. Dami nag-jogging. Dami po lalakad. Kanina po galing kami ng pamangkin ko na si Lucas sa Riverbanks Mall. Dito po kami lunch sa Jollibee. Kinatid ko lang po siya kasi hindi ko siya pwedeng isama rito, mapapagod siya kasi 3 years old pa lang po siya. Ayan, medyo malilim na po. Nakaraan may mga gansa dito, ngayon wala. Siguro tinanggal muna. Meron pong zebra rito. Gusto ng mga bata. Diyan po matatanaw na natin, Kalumpang na tayo. Kalumpang. Sipat gilatis talaga. Uy! Kaya yung nagbabaon doon, lumipat mo na doon sa may pangutang doon. Meron na naman dito. Hindi di kaya ibaba. Madilim na, masarap na pong maglakad-lakad. Sakit pa naman tayo ng saglit. Palay-layo na po nilakad natin. Buti nga po hindi po umulan ngayon. Ganda yung panahon. Pupuntahan po natin. Malayo-layo rin po. PPS ko nandun! Oh! Nakalimutan ko na to kay ate! Wala na akong sako. Tawag mo. Isako mo na lahat. Tapos ka? Oo, sinako ko lahat eh. Natapos mo na? Hindi pa, wala na. Ako yan na lang. Wala ate, naglilinis sila. Hindi na sa ako. Parang isang ganitong papel na. Meron din po dito, yung kainan. Meron po dito yung kainan po. Ayan po. Pahinga, saglit.
Nalinis sila. Ate. Nakasabad ko ba si ate? Lalakad. Ayan yung mga bikers. Let's burn our fats, mga kabayan. Ayan, malapit-lapit na tayo. Ika nga kung gusto mong mag-burn ng fats, sacrifice po. Tiyaga sa mag-exercise, lalakad, jogging. Ayan. Ayan po, dito na kamanas. Ayan po. Ayun, dito po pala yung mga pato. Ayun, nagtakbuhan na po. Yung mga gansa, pabo pala. Ako may pabo, pato. Pabo. Umalis tuloy yung mga pabo. Nahiya. Hi kuya. Oo nga po. Nahiya yung mga pabo tumakbo. Yan, malapit-lapit na po tayo mga kabayan. Maglakad-lakad. Ayan. Magtitinda na ng ano, balot yata yun. Ayan, pahinga tayo ng saglit. Ayan. Kapoy na kapoy. Ay din po sa aking mga kababayan pala po sa Uwas, sa Sabang. Mega love siya po. Hi din po kay Sis Nora T Vlog. Subscribe din po kayo sa kanya. Tinda ng logo. Ay, meron din po dito kuneho. Ayan po. Ayan po. Ayan. Makain sila. Ito mga kalapati naman. Wala na makamila. Sa mga di pa po nakakapag-subscribe mga kabayan, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Donna Bicolana po. Ayan, dami pong animals dito.
malapit na tayo. Sa River Park. Ayun na po. Ayan. Okay, bye-bye po mga kabayan.